Nyam gari-gari ni manong mga kaibigan ni hasta lang na yun. Hasta yung ating ubra lang pa. Ang daon. Wow, fried chicken. Nagang awat natin sila dito ka ba? Kumang lugar. May naman mga kaibigan. Ano gawin? Bro? Mga nakakas na eh. Kaya. Naya! Ang bunga pwede sinam! Pakalaang mo rin. Nyata sinam niya. Asin. Wow. Nakarag. Nyata ang bunga ko na Wala. manok po Ano tanda? Na. Asin ani. Kuno naipos mo timog goong hindi. Ano sa tasin? Na, isa ni. Kita man gari-gari ni manong mga kaibigan. Nangan. Kaya umangan. Ang pagkat mo kami may kumuratahan ko pati sinam ko. Asin mo gayam. Naglikat ko pa yung mga tel-tel mong tel na po yan ata. Asin man, siyan! Mga radyasas nun eh. Kung dati, ginabak na ni Kalman. Naibos mo na si Gita. Na! Inyawa ko kasi manang mo, di na mo pinagtyan. Inyala una yung magtangariglikan ni manong mga Kevin na ya. Just nun eh. Mga kamatali, yo! Mga! Nagsuwak pa lang. Ay, nagsuka ba? Oo, kinilalag hindi yung palaki yung pagkakamukha tag si Asin. Ang tambungan. Na? Ang mahal yung nagsuwak. Niya, magkarigriga ni manong mga Kevin ni hasta lang na yun. Hasta yung ating ubra lang pa. Ang daon. Wow. Wow, fried chicken. Hindi ka karuba. Ang lugar. Wala. Ito yung agpang. Setelah sa usawa Asin. Tinunuwa ka rin niya. Imagine na ito na. Iso na eh. Nagmeto pinangakal magbuwas na. Asin mo lang ayam isidam. Sukar nga lumlum na naman nito. Takababain mo eh. Mabain naman. Alam ka pang pangabak. Nuggets ni Kalman. Nagtiga Asin. Tagtaga na. Ang dami ginagawa ko. Tagal mo. Asin ba't sidaan ako na? Inyaka na just tuloy na yan. Kastoy ka rin. Dala pa nagbiag ko pala man eh. Nasa na inakpay kit din. At biro ka pugong. Pugong ko nga. Biro ka pugong. Naikisa ang mamin. Di. Anong usan ah? Asin. Target. Nakso. Target. Dito. Ang ngaltaw ko. Agal ka ba na eh? Agal ka na.